Ayan, panibagong video let for C410 or hydraulics. At para sa video na to, ay mag-compute ulit tayo ng problems regarding fluid flow on closed conduits. So, para sa hindi pa nakapanood ng video lectures ko tungkol doon, ay ilalagay ko yung videos o yung link sa description sa baba. Tara! Let's go! So, ito yung problem. Problem number 3, determine the friction factor from the given data. So, mayroong tatlong given data dito. At isa-isahin natin. So, ngayon, ang una ay yung Reynolds number. So, very particular dapat tayo sa value ng Reynolds number kasi siya yung magsasabi kung ano yung type of flow, kung yan ba ay laminar or turbulent. At tandaan natin na iba yung formula ng pagcompute ng friction factor para sa laminar, iba rin yung formula na gagamitin natin kapag ka-turbulent yung flow. In this case, uh, since yung value ng Reynolds number is greater than 4000 then sabi natin na yung type of flow uh, of the flowing fluid is turbulent flow. So iba yung gagamitin nating formula. At ang gagamitin nating formula ay para sa turbulent flow. Ang sunod naman ay yung pipe diameter. So ang pipe size, ang pipe diameter is 50 mm. So ito yung internal diameter ng pipe kung saan nagpa flow yung fluid at yung pangatlo ay yung tinatawag nating absolute roughness or roughness height epsilon. So, kailangan din natin to sa pag lalo na kung turbulent yung flow. So, kung maalala nyo, ang uh, roughness height o yung absolute roughness ay yung height between the protuberances dun sa internal walls ng pipe. So, kunwari, ito yung pipe. yan Ito yung pipe. At kung imamagnify natin yung pipe wall, say, ito yung pipe wall, kung imamagnify natin siya, merong protuberance. No? May mga nakaprotrude dun sa material ng pipe. So, ito yung nakaprotrude. Aha. Yan. Ito. Yan. So, ngayon, yung difference in elevation nito, Itong peak, kumbaga, nung nakaprotrude sa ma sa material, at saka yung bottom, ito. Yung yeah. height na yan ay yung epsilon. So, ngayon, uh, kailangan natin yan, sabi ko nga, uh, sa pag-compute ng friction factor, lalo na kung turbulent yung flow. So, yung required na kailangan natin makompute ay required na kailangan pa. So, yung required is uh, the friction factor F. Let's Ay, so write down na natin yung ating solution. So, marami tayong na present na formulas for the value of friction factor uh when the flow is turbulent. Kaya lang, uh, gamitin lang natin ay isang formula, magstick lang tayo sa isang solution. So, pwede nating gamitin yung usual na ginagamit which is yung Colebrook equation. So, ngayon, yung Colebrook equation, it is also plotted dun sa diagram na tinatawag nating Moody chart or Moody diagram. And later on naman, pwede rin natin gamitin yun. No? Para ma-check natin yung friction factor, no kung tutugma dun sa ating na-compute using the formula. So, ngayon, yung formula for Colebrook equation, that is 1 over the square root of f. equals negative 2 log of the relative roughness. So, yung relative roughness ay yung ratio between epsilon or the absolute roughness or the roughness height over the internal diameter of the pipe. So, uh, that is, oops, sorry, this is relative roughness. And re relative roughness is unitless. So, ngayon, uh, since unified naman yung units natin, parehas millimeters, talaga makakancel out yan, kaya unitless. So, this is over 3.7 plus 2.51 over Reynolds number times the square root of F. Ayan. So, inputan na natin yung value since given naman lahat. That is 1 over the square root of F. So, yun yung unknown. equals negative 2 log of, so yung relative roughness is the ratio between epsilon, 0 0.5, over pipe diameter, which is 50 millimeters, over 3.7, plus 2.51, all over Reynolds number, which is 20,000, times the square root of f. Ayun. So, pwede na natin itong input sa calculator para makompute natin yung value ng f. So, that is 1 over the square root of f. So, set muna natin as x yon sa calculator. That is equals alpha equals minus 2 log negative 2 log of uh ratio so sa numerator ay yung ayan that is epsilon 0.5 over 50 over 3.7 plus I'm sorry plus uh ratio 2.51 over 20,000 multiplied to the square root of f. So, yun nga din yung unknown. Set natin siya as x. Ayan. So, try natin i-shift solve. So, input tayo ng positive number. So, positive number naman to 4. Kaya pwede natin equals. Ayan. So, yung value daw ng f So, take note ha, yung F, friction factor F is unitless. So, that is 0.0407. Kasi nga, dito sa formula natin, knowing na itong relative roughness is unitless, also the Reynolds number is also unitless. ko walang may involve na units sa ating equation. So, ngayon, pwede na natin din itong gamitin kung gusto natin computing yung head loss no at a certain run of pipe. So in this case wala namang given kung ano yung L o yung ano yung length at ano yung velocity o yung flow rate dun sa pipe o dun sa flow nung fluid ay hindi naman natin makocompute yung head loss dito. Pero try natin gamitin yung Moody chart para makonfirm din natin kung ah, halos same lang din ba yung makukuha natin dun sa diagram compare dito sa na-compute natin using the formula. Let's go! Ayan. So, isa sa mga way na pag-determine ng friction factor F kapag turbulent yung flow, also kapag laminar din, ay yung paggamit ng Moody chart. So, in this case, uh, pwede natin gamitin to at kung maalala nyo nga, yung uh, Moody chart ay derived from Colebrook equation din. So, kaya yung makukuha natin value dito ay yun lang din yung makukuha natin kapag ginamit natin yung formula. So, ngayon, kung titingnan natin dito sa chart ay meron tayong kailangan mga elements. No? So, una na dyan yung vertical element which is the relative roughness. So, dito siya sa vertical. So, para sa horizontal element naman ay yung Reynolds number. So, Base nga dito sa ating problem, Reynolds number is yeah, 20,000. So ito siya, 20,000. Pero yung relative roughness n'on, nag-direct sub na tayo kanina sa problem. Kaya hindi natin alam yung exact value. So that is 0.5 divided by 50. So compute natin 0.5 divided by 50 that is 0.01 so ngayon titingin tayo dito sa ayan, dito so sa relative roughness ang value natin ay 0.01 so ito yon So, titingnan nyo itong red na line and eventually magiging curve. No? So, itong plot na to. So, yan. Ito. Para sa 0.1, ito yon, No? Ayan, so, hindi ko na ito tuloy-tuloy kasi nga <laughs> hindi naman straight yung line ko. At tingin tayo dito sa baba dun sa Reynolds number. So, tingnan nyo yung mga values dito. Ito ay ayan, 10 raised to 3. So, kapag ka sinabi natin uh, 10 10 cube. So, kali ko na para sure 10 cube yun ay 1000 so yung range dito sa ay dito sa portion na to ay 10 cube no? so this is 1000 this is 2000 3000 4000 5000 up to yan 10000 Ngayon, pag nakarating na tayo dito this is 10000 ang sunod na niyan ay itong value ng 2 na ay 20,000. So, ngayon, since 20,000 yung Reynolds number dun sa given, ipa-plot natin siya dito. Pataas. Hanggang marating natin yung curve no? nung 0.1 which is nandito siya. Ayan. So, kung ipa-plot ko siya, ayan. Ito yung pang 20,000. So in this area, no. Or in this point pala, kung ipa-plot natin siya dito sa left, siya ay approaching 0.04. So f oops is 0.04, no? Since uh, maliit lang yung ating Uh, chart, no? Bas, para lang dito sa problem na ginagawa natin ngayon. Hindi natin makukuha exact value nito at hindi rin naman ganong ka-detail yung chart. So, pero kung mapapansin nyo, yung value nung F ay approaching 0.04. At yung na-compute natin na value ng F kanina ay 0.04. Ngayon kung mapapansin nyo, sila ay halos, no? halos accidentally the same. Then, C, dentally then the same. Ayun. So, yun lang. <laughs> Let's go! At yun lang para sa video na to. Sana may natutunan kayo. At see you sa next video. Thank you so much.